Hello guys! Welcome muli sa aking channel. Sa video ito, tatalakayin natin yung talsik ng langis at usok na nanggagaling sa dipstick ng inyong sasakyan. So kung ang sasakyan ninyo ay Montero Sports o iba pang mga diesel engine cars, no, baka napapansin nyo rin na mayroong tumatalsik na oil o hangin doon sa inyong dipstick. Kasi marami akong mga natanggap na messages tungkol doon sa aking diesel blow-by na video. Dahil meron daw tumatalsik na langis doon sa kanilang dipstick. Ibig ba sabihin blow-by na iyon. So yun ang tatalakayin natin ngayon, no? Kung talaga bang blow-by ba iyon o kailangan na ba talagang i-overhaul ang inyong sasakyan. So bago tayo magsimula, no, bago natin talakayin yan, pakisuyo na mag-subscribe kayo sa aking channel. So guys, paliwanag ko ulit sa inyo kung ano yung blow-by. Yung blow-by, no, ay resulta ng excess gases, no, pressurized gas ng combustion sa loob ng inyong makina. Yung gases na yon ay nakakalusot doon sa inyong crankcase, no. For example, ito yung inyong piston, di ba? Nagtatrabaho yan, ganyan yan. Meron yan tinatawag na piston compression ring, no, yung piston rings na tinatawag. So, yung piston rings na yon, ang trabaho nun para mapigilan yung pressurized gas na yon na maka-escape. So, ang problema, hindi talaga napipigilan ng piston ring yon. Meron talagang mga gases na nakakalusot, no? At yun yung tinatawag na blow-by. So, ang ibig ko sabihin, ang blow-by ay natural lang sa mga makina. Pero syempre, hindi iyon maganda sa makina. Kailangan yan lumabas mula sa makina. Kaya meron tayong tinatawag na breather. Ito yung breather, no? Yan. Minsan, kapag sumusobra yung gases na iyon, yung blow-by na iyon, kung saan napupunta yan. Minsan sa air filter, makita nyo may mga stain ng oil. O kaya, yung topic natin ngayon, dito sa dipstick. So, kapag inangat yung dipstick, merong mga langis na tumatalsik, no? Palabas. So, ang tanong, yung bang blow-by na yan ay normal lang, no? Normal lang po yan, no? Pero kapag nakita nyo, no, na merong tumatalsik na mga langis, ibig sabihin may blow-by ang inyong sasakyan. Symptoms yon ng blow-by. Hindi nga lang excessive. Kaya nga sinabi ko na hindi natin mapipigilan ang blow-by dun sa ating first video. Pagkatagalan, no, over time, kapag tumatanda ang makina, sa sobrang paggamit, dumadami ang blow-by. Hindi natin mapipigilan yon. Kaya dun sa first video natin, ng diesel blow-by na video, tinanggal natin ito, no? Maandar yung makina. Nakita nyo na hindi naman excessive yung buga ng gas dito sa filler cap ko, no? Kasi kapag sumusobra naman yung buga niya, so ibig sabihin, excessive blow-by na yon. Malamang, yon ay dapat nang i-overhaul, no? Pero kapag nakikita ninyo na hindi naman ganun kalakas yung pressure at yung sa dipstick nyo ay kakaunti lang naman yung lumalabas na oil, i-overhaul na ba yon? Ang sagot ay hindi, no? Normal lang po yon, guys, ano? Yung ganong senaryo. Okay? Maski itong diesel engine na ito, no, na hindi naman masyadong gamit, ganun din, no? Pakita ko sa inyo mamaya kapag binuksan natin yung makina tapos binuksan natin yung dipstick. Okay? So kapag ang inyong engine ay hindi naman ganon, no? Pero may kaunting mga talsik lang ng oil sa inyong dipstick, that's perfectly normal, no? Okay, guys? So paano ba natin malaman na talagang for overhauling na? For example, ganon yung inyong makina, no? Yung lumalabas sa filler cap tsaka sa dipstick, grabe, no? Paano natin malalaman na dapat nang i-overhaul? Ngayon, malalaman ninyo kung talagang may sira na ang inyong engine kung gagamit kayo ng compression tester, no? Yung tinatawag na compression test. Okay? So, sa gasoline engine, may compression test din. Meron din sa diesel engine. Okay? So, kapag itetest ninyo yung diesel engine, ang titignan ninyo yung
glow plug niya, no? So ito ay 4-cylinder engine, sabihin 4 na glow plug yan. So pakita ko sa inyo yung glow plug, ha. Nakita nyo yan, yung nakastick na yan. Yung glow plug nasa dulo niyan, kabilang dulo, no? 4 yan, no? Yan. Hindi ko may pakita kasi natatakpan siya. Nandun sa bandang gilid, sa may EGR. Okay? So yan yung glow plug. So para malaman guys kung okay pa ang bawat cylinders ng inyong engine, for example dito sa diesel engine na ito, yung glow plug na yan, 4 yan, ay kukunin yung pressure niyan, no? So gagamit kayo ng compression test kit, no? Yung compression tester. So bawat glow plug, papalitan nyo yan, babaklasin nyo, tapos lalagyan nyo ng gauge, no? Compression gauge. So titignan ninyo kung ano yung pressure. Ayan. Ang standard ratio ng pressure ng 4D56 engine, itong engine ng Montero Gen 2, ay 412 hanggang 440 PSI, no? Kaya kapag ka ang compression ratio ng cylinders ninyo 1, 2, and 3 or 1, 2, 3, 4 na cylinders nyo, kahit isa man lang dyan ay sumobra yung ratio, yung pressure o nagkulang, ibig sabihin palitin na yun, ma-overhaul ang inyong makina. So dapat between 412 hanggang 440 PSI lang, no? So sa gasoline engine, no, ganun din ang pagkuha ng pressure. Okay? So dito sa diesel, kung ano ang engine ng inyong sasakyan, no, tignan nyo sa internet kung ano yung average ratio ng bawat cylinders ng inyong makina. Okay? Ngayon guys, wala tayong compression test kit para ipakita ko sa inyo kung okay pa itong makina ko. Kasi sure naman ako na okay pa ito, eh, no? Tsaka napakamahal ng compression kit na yon at hindi ko pa kailangan. So makita nyo naman sa screen niyo kung ano yung itsura ng compression kit na yun, no? Yung compression test na yun. So para malaman kung dapat nang i-overhaul ang sasakyan, dapat i-compression test yun, ano? Dapat alam ng mga mekaniko nyo yun. So kapag sinabi nyo yan sa mekaniko na ito bang sasakyan ko ay for overhauling na kasi meron nang nakikitang blow by, no? Dapat ang sasabihin ng mekaniko ay compression test muna natin. Pagka sinabi ng mekaniko na i-overhaul agad, no? Baka naman hindi pa naman yun ang solusyon. Okay? Kasi minsan kapag sumusobra ang talsik ng oil dito sa dipstick tsaka dito sa filler cap, ang ibig sabihin nun baka may bara lang dito sa inyong breather, no? Sa mga gasoline engine, baka may bara lang yung inyong PCV valve, no? Kaya maganda na ipalinis nyo muna yung air intake system ninyo, di ba? Para maayos yung paghinga ng engine. For example, dito sa diesel engine na ito, meron siyang breather, di ba? So dito lumalabas yung pinaka blow by niya, no? Hangin tsaka oil yan na lumalabas. Kaya meron tayong oil catch can, di ba? Pagdating sa oil catch can, di ba? Pupunta yan sa turbo, papunta sa turbo, pupunta naman sa intercooler, papasok ulit sa engine, di ba? Kaya kapag barado yan, maraming oil, di ba? No? Hindi nyo nililinis, daming carbon deposit, natural lang na malakas yung buga ng oil, di ba? Na parang may blow by problem ang inyong makina. So, ang unang nyo gagawin, kailangan ipalinis nyo muna yung inyong air intake system. Yung EGR ninyo, throttle body, di ba? Itong breather ninyo, baka barado, di ba? Yun. So, yun yung unang nyo gagawin. Second, ay yung compression test na mismo. Okay? So, wag muna kayo magpapa-overhaul ng makina kapag hindi nako-compression test ang inyong mga cylinders. Okay? So, ang gagawin natin ngayon, i-on natin yung makina. Papakita ko sa inyo kung ano yung status ng dipstick natin. Ano? Kung meron bang bubuga na tubig na oil dyan. No? Kung meron bang tumatalsik na oil. Okay? Okay guys, so buksan natin yung dipstick natin, no? So pakita ko sa inyo, ha. So, meron akong tissue.
So makita nyo, hindi naman malakas yung gas na lumalabas, no? Hindi nga lumilipad yung tissue eh. Pero, makita nyo na umiitim, ano? Ibig sabihin may oil. Diba? Yan. So, may oil siya, guys, no? May tumatalsik na oil. So guys, so nakita ninyo na merong oil dun sa dipstick kapag binuksan natin habang nakabukas yung makina. Pero blow by ba yun? Hindi. Kasi kapag excessive blow by, no, makikita ninyo na gas and oil ang lalabas dyan. Hindi lang oil, no? So normal lang yon. Kahit anong 4056 ang engine ninyo, luma man o bago, ganun pa rin ang magiging kakalabasan mo. Normal lang yon. Pero syempre, ayaw natin na lumala yun, di ba? Kaya lagi nating mini-maintain ang ating sasakyan. So tingnan niyo yung filler cap. So, wala kayong makikita na buga ng gas, no? Walang pressurized gas na lumalabas. Wala ring oil, di ba? Oh. Walang oil. Kaya kapag dinala ninyo, guys, ang inyong sasakyan sa mekaniko, pinakita ninyo yan at sinabi nila na merong blow-by ang inyong makina, ang sabihin nyo sa kanila, natural lang na may blow-by, no? Pero for overhauling na ba iyon? Kailangan ninyong i-compression test ang makina bago i-overhaul ito, okay? Check ngayon natin guys kapag mainit na yung makina, no? Yung reach na niya yung operating temperature niya. Okay guys, so nasa tamang temperature na ang ating engine. Tingnan natin ulit yung dipstick kung magbubuga ulit siya ng mga langis, okay? Okay guys, tignan ulit natin yung dipstick, no? Ngayon, mainit na yung makina. Okay? So ito ulit yung ating tissue. So, walang oil, no? So, wala siyang oil. Okay? So, bakit ganun? Walang oil nung mainit na yung makina. Paliwanag ko sa inyo, no? Pero bago yan, patayin muna natin yung makina ng kotse, no? Kasi baka mamatay yung parot ko. Meron akong parot dito eh. So, patayin muna natin yung engine. So, nakita nyo guys, no, na wala nang oil na tumatalsik nung mainit na yung engine, nung na-reach na niya yung operating temperature niya, no? So, wala na siyang oil, oh. Hindi katulad kanina nung bago. So, bakit ganon? So, unang-una, pinapakita nun na walang problema sa makina ng Montero na ito, no? So, okay pa yung piston ring niya, yung mga cylinders niya, okay pa. So, pero bakit walang oil na lumalabas nung uminit na yung makina? Simple lang ang dahilan, no guys. Una-una, kung matatandaan ninyo, nung nag-change oil ako nito last February, na-video ko rin yun, ilalagay ko yung link nun dito kung paano mag-change oil ng Montero. Ang nilagay ko doon na oil ay 5W40 na viscosity. Soil, ano? So, ang nilagay ko doon ay 5W40. Ibig sabihin nun, yung viscosity niya, 5, no? Upon cold start yon. So, pagka open ng makina, malamig yung engine, ang viscosity niya 5 lang. So parang tubig 'yun, guys, no? Kaya yung oil, no, madaling tumalsik, no? Pag gumana na yung oil pump natin ng makina natin, madaling tumalsik yung oil na 'yun kasi yung viscosity niya is 5 lang. Halos tubig siya, no? At alam natin kapag nainitan yung langis, no? Pagka nagwo-warm up yung langis, nag-e-expand yung langis, ano? Nag-e-expand siya. At
ang operating temperature ng engine kapag na-reach niya ay dun sa AMSOIL na nilagay ko na langis ay 40, no? Yung viscosity na 40, malapot na yun, guys, no? Kaya pag malapot na yun, parang isipin nyo, parang honey siya, no? Honey. Hindi na siya masyadong tatalsik, no? Kahit na gumana pa yung oil pump natin, hindi siya masyadong tatalsik kasi masyado nang malapot yung oil na yun. Kaya yun ibig sabihin ng viscosity na 5W40. Kaya hindi na tumatalsik yung oil doon sa dipstick, no? Kaya yung iba, naglalagay sila ng mga oil na 15W40 na sobrang lapot na yun, even cold start, di ba? Kaya walang tumatalsik na langis diyan kasi malapot na yung langis na nilagay nila sa engine nila, no? 15 na yung viscosity. Tapos pag operating temperature 40 na, no? Wala talagang tatalsik na langis diyan unless na lang kung meron ng excessive blow by. Yun ang unang dahilan kung bakit merong talsik ng langis yung dipstick upon cold start, no? Pero nung mainit na yung engine, wala nang talsik ng langis. So, kasi yung oil natin sa loob ay malapot na. No, yun yung unang dahilan. Yung ikalawang dahilan ay ito, pakita ko sa inyo. Buksan natin ulit yung dipstick. Yan, init. Sakit Yan. Kita nyo ba? Yan. Kung nakikita ninyo, lampas-lampas siya, no? Doon sa dalawang guhit. No? Lubog ulit natin. Yan. Nag-expand na kasi siya, no? Pero upon cold start, nung hindi pa natin binubuksan yung makina, lampas-lampas sa guhit yan, no? Kasi ang oil natin dapat between this line, this dot, tsaka dito. Kapag umabot dito, ibig sabihin, no, overfill yung ating makina, no? Ngayon guys, bakit ko sinabi yun? Bakit ko pinakita sa inyo yun, yung dipstick, yung laman ng oil natin kung overfill siya o hindi? Kasi kapag sobra yung nailagay nating oil sa ating makina, no? Accidentally, nalagyan natin siya ng sobra-sobra dun sa specifications niya. Kasi ang 4D56 ng Montero ay 6.4 liters lang, no? Kung panonorin nyo yung oil change na ginawa ko dito, ang nilagay ko lang dito ay more or less 6.2 liters. Pero sobra-sobra pa rin siya, no? Doon sa dipstick. Ayun. Bakit ko sinabi 'yon? Kasi pag sobra ang nilagay nating langis, natural, no? Kapag binuksan mo yung engine, gumana yung oil pump, di ba? Talagang bubulwak yung langis kasi sobra-sobra yung langis natin, no? Kaya yun yung isa pang dahilan kung bakit minsan mayroong mga langis na bumubulwak sa filler cap, sa dipstick kung wala namang blow by, no? Except na rin syempre kung talagang may excessive blow by ang inyong mga cylinders. Okay guys? Kaya meron akong gagawing separate video tungkol doon, no? Papaano kung na overfill ninyo yung inyong engine ng oil, anong gagawin ninyo? No, makakasira ba yun sa makina o hindi? So, sa susunod na video, yun ang tatalakayin ko, no? So, maganda abangan nyo rin yun, ano, guys? Okay? So, nakita nyo, guys, no? Na kapag diesel engine ng inyong sasakyan, most probably, no? Merong tumatalsik dun sa inyong dipstick na oil. Pero normal lang yun. Kasi sabi ko nga kanina, yung blow-by, hindi natin may iwasan. Of course, kapag excessive na, doon na tayo ma-alarma. Kailangan natin compression test yung ating mga cylinders para masiguro natin kung okay pa ba o hindi ang ating makina. Okay guys? Okay guys, so sana nasagot ko yung mga katanungan nyo may kinalaman sa diesel blow-by, ano. Kaya normal lang na may makita kayo na tumatalsik na langis dyan sa inyong dipstick. So hindi naman automatic na talagang overhaul na ang inyong mga sasakyan kapag gano'n, no? Okay?
So, kung natuto kayo sa video na ito, pakisuyo na i-like ang video na ito, mag-subscribe din kayo guys, at pakiclick yung bell icon para updated kayo lagi sa mga new videos ko. Maraming salamat guys, sa ulitin.